Ito yung puno na. So, ito yung hindi. So, yon. Okay. Ayan. Ikaw nang mag-alugma. Ayan. So, tatlo po kami magbilang. Ayan. O, tingnan mo. Mabilis pala talaga pag mga ganyan yung ibang laman. 1,000. 1, 2, 3, 4. Good day everyone. So this one is the second set nung buksan natin yung alkansya. So ito yon. Okay, so ito yon. Ganito pag open. So open lang pala natin dito. So try mo nga mother. Open mo mother. Go. Alakas. Alakas. So si mama sanay na sanay po siyang mag-open talaga. Yan oh. Yan. So lagyan natin ng rugby ulit to pag para magagamit. Pwede ba yon? Recycled. Ito yung puno na. So ito yung hindi. So yon. Okay. Ayan. Ikaw nang mag-alugma. Ayan. So, tatlo po kami magbilang. Ayan. Ay, konti lang pala yung 1,000. Right. So, ito oh. Oh. Ayan. Oh. Marami. Yan, yun pa ma 1,000. Pa may 500 din. Sa'yo dahil yung ano, barya. Isama-sama mo may yung 1,000. Mag-video muna ako. Yan, o tagpa 500. O, ma-deposit ko na to kasi wala nang laman yung ano ko, video ko. Wow! Pag-abot ng 10 ako, ibig sabihin may pa-bonus pa. Iba pang, kasi wala nang laman nga yung ano ko, video ko, baka ano na lang yun. 10,000. Yan pa mo, oo. 500 po. Oh. Ito yung mga 20-20, ito yung mga sobra-sobra. Dapat tago 1,000 na pala yung alkansya mo ma. No. Wala na. Yan. O, tingnan mo, mabilis pala talaga pag mga ganyan yung ibang laman. Sinday o naman tago 100 naman yung kanya. Magkano na water, ma-deposit ko na ngayon yan. Ito pa, may 100. Oh. Dapat pala. So ano to, isang taon. Isang taon to kasi last year. Oo, bago mag-start yung Pasko. So, nandito din yung mga bagong 10 pesos, alam ko. So, ngayon, parang mayroong bagong 20. So, yun yung ilagay natin una para sa pasan sa New Year. So, marami na. Oh, kita. Oh, lampas ng 1,000 din yan. Oh, 17. Oh, yan ma. Oh, 9. Oh, 18. Wala na. Ulitin mo, baka mali-mali tayo sa bangko niyan. Otro, no? Yung totoo. I-arrange nyo yung mga tao. Pare-pareho dapat. Yung pare-pareho yung tao man, nagkabaliktad-baliktad yung sa'yo. Excited. Tingin ma. Yung taga-bilang, yun yung mga nahiwalay na tagpipiso pag mayroon. Walang tagpipiso. Yan.
Kasi dati, yung isang unang alkansya, alam ko 3,000 yun, puro barya yun kasi walang papel. So ngayon, yung panibagong alkansya ko, sabi ko mag-start ako ng mga papel. So mga papel po siya, hindi pa. Tapos yung mga barya ding 10 at saka 5. Ilan yan? 18 tapos 9. Ilan yun? 18, 19, 20, 2,000. 18 at saka 9. So ilagay yung 9 doon. So 18, 19, 20. So 20. 27. Oo. 27. So 2,000. 2,700. 650? Wala namang 50 yan. Ha? 6,000 yan? Okay, so 1, 2, 3, 4, 5, 6,500. Okay. Next start natin tag 20 naman saka 50. Si mama yung tag 50 kasi konti lang din naman at saka si CP yung tag 20. Yan. Tapos yung sumunod sana. Wala, na-deposit ko na agad kasi wala, ito mga 50 din. Yan. Parang yung alam mo man yung nasugatan ko doon dati sa sa pag tubo sa tubuhan. Alam mo yung tubuhan yung namaka tayo hanggang dito para tuloy siyang sumali tayo ng gang. Yung ganyan. So marami-rami na din. Mas maganda talaga pag mga papel pala, pero dapat isang taon lang yung pwede sa papel kasi baka masira. So yan. Okay. Gusto yung papel, akala talaga no? O sige, bilangin mo na yung sa'yo ba? Tagdadalawa ma para hindi ka mahirapan. Yung totoo. Yung totoo ma. Pero paday Okay, so marami pa to barya pa. Baka may 1,000 pa dyan. Ay, ito mga 100 pa baka may 1,000 pa. Okay, dito mother. Kasi bilangin natin ngayon lahat. Kano naman? Siya makakalaw talaga. Kukula talaga sa bangko siya Parang may 20 yun manahalo. 50 yun. $11 yan? 11 yung 50s, yung yung breakdown. Sige, i-breakdown natin. Yan, sulat mo dahil 1,000 ganon. Hindi, mo example 1,000, ilan yung 1,000 ganon. I-breakdown natin para sa bangko diretso na. Okay, 1,000. Hindi, nga natin? 1,000. Lagay mong times dahil. Times. Hindi, ganito lang. 1, 2, 3, ganyan. Ilan yung 1,000 ganon? Ikaw. Ikaw maghawak. Ako maghawak ng camera. Dala-dalawa pa. 1,000. 1, 2, 3, 4. So, ilagay mo 4. 1,004. Ganun lang ma. Go. 500 naman. Yan. Tapos 500. Ilan 500? Para mabilang natin agad. 500 times 5. 100 naman. Seven, 8, 10. Sure ka ma?
Baka magkamalit na yan sa bangko, diretso na yan. Kama? Baka magkamalit na yan sa bangko, diretso na yan. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Baka madikit-dikit. 25, 26, 27, 28. So, 28. Yan. Tapos 51. Oh, ito pa. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 na yan. 8, 9, 10. Ah, tama din na. 50, 10, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. 21 yung 20. Tapos ito, lagyan mo dahil yung cellophane ay ano, paano ba ito isulat ito? Isang plastic 1,000. 1,000 coins. 1 piece. Okay, 1 pieces. 1 piece lang. Tapos 1,000 lagay mo 1,000. Sige lang 1,000. Tapos ito, ilan to? Isang plastic pa. 800 to, no? Itong isa yung 800. Yung 10, 800. Sure to eh. 800. So, lagay mo. 1 piece ulit. 800. Parang feel ko 800 to. O, 800 ulit. 1 piece. 800. Tapos ito, 75. Lagay mo na. Kasi hindi naman butal. Tapos, butal. Lagyan mo. Butal. 75. 75. O, go. Nasaan yung calculator, ma? I-add natin lahat. Alam mo, ang gagaling-galing kasi namin sa math eh, di ba? So, alam mo, kailangan namin ng calculator na cellphone. So, i-times mo na lang. O, example, 1,000 times 4. 4,000. Saan na, day? Cellphone mo na lang, day. Start tayo. 1,000 times 4 equals. Lagyan mo ng equals, day. O, 4,000 yan, day. Hindi mo na pag-isipan. Ilagay mo na equals 4,000. Lagyan mo ng sagot. Yan. Ang gagaling namin, no, di ba? Tatlo pa kami dito. O, next naman, 500 times 5. 2,500. So, galing ko pala ako sa math eh. 100 times 28. 1,200? Ano mo sa calculator? 1,000. Ay, 1,000. Ilan? 100 times 28. Di ba ang galing-galing namin? 2,800 pa. Sabi ko na nga ba eh. 2,800. Next, 20 times, 50 times 10. 500 lang ba yan? Malamang. Sige nga, ano mo na, bilas na tagal-tagal. 500 lang yata yan. 500. Tapos, 20 times 21. Tingnan mo, may calculator pa kami sa 20 times 21, okay? Para sure talaga. Ilan? 420 o 1,000. I-add mo 1,000. Ilagay mo pa rin yung 1,000. 1,800 75 o equals. Okay, go. Total mo na lahat. Wala, abot yata siya ng ano. Di abot pala ng ano, 8,000. Ilan day? 4, 5, 6, 7, 8, 8,
Hala, abot siya ng 10,000. Ha? Abot no. May pa-bonus pala ako sa Alcansya. Ano na, Day? O, kayo na lang ang mag-count kasi tagal-tagal namin mag-calculator. Oh, 12,895.